sa gitna ng progreso sa mga industrial zone at commercial business district ng siyudad San Fernando na kapital ng Pampanga. Naniniwala si mayoral aspirant Oka Rodriguez na hindi pa rin dapat mapag-iwanan ang pagpapaunlad ng sektor ng agrikultura. Bilang dating mambabatas, ikinwento ni Rodriguez na ang epekto ng pambansang pulisiya na Rice Tarification Law o RTL ang nagiging sanhi ngayon ng pagbebenta ng ilang Fernandino na magsasaka sa kanilang lupang sinasaka dahil sa matinding pagkalugi. Imagine pati hortelano ngayon nututuran ito. Alos manakitan. Bisang tanam. Ang burira pamisalin na namoy karelang sasakahan. Grabe ang milyari mo naman keng agrikultura. Naniniwala si Rodriguez na mga lupaing pang-agrikultura ng lungsod ay kailangang hindi mapag-iwanan. Lalo na't sa obserbasyon ng mga ekonomista, ito ang makakabangon sa bansa. Ngunit sa kabila umano nito, batid ni Rodriguez ang kinahinatnan ng mga magsasaka dahil ultimo pataba sa lupa ay hindi napigilan ang pagsipa ng presyo. Wala akong rin mong maswerte kayo ng pandemya ngayon ni Reng, hortelano, uling, mituran kayo pandemic. Mituran la, kaya halaga na ning karelang produce, kaya halaga na ning karelang input. Can you imagine 2 years ago, last year mo, 800 dyan mo in fertilizer. Yan 2,800 niya. Diyos ko. Ano yan kung may hortelano kayo. So, masakit sila left and right. Pati kayong agrikultura problema kayong Maragol. O miswerte yan kung manungkulan. Pasibayo bilang mayor as head of the executive here. Kaya problema yan. Kaya biru-biru. Git pa ng dating mambabatas na nais magbalik bilang alkalde, mga maliit na magsasaka ang pinakaapektado sa Rice Tarification Law dahil pinapayagan nito ang malakihang pag-angkat ng bigas mula sa ibang bansa. Pero kaya katamo naning malilyari. O ba't mi pa kanyan? O ba't grabe maging problema kayo mong fertilizer? O imbes na masubsidize, mo mig-tripling halaga. Potang mamisalila rening hortelano as nakababay nga laga. Babanatan do pa rening middleman. Babara yung presyo. May siya, paleya, mituturan niya yung hortelano yan. Yung NFA, tanggewa ng rice tarification law, bomba ito. Aprobahan de pa ito, sinako kang Vice President Leni Robredo. Sinabi ni Rodriguez na ang pagpapatakbo ng lokal na pamahalaan sa panahon ng pandemya ay hindi maaaring ipagkatiwala sa nangangapa pa lamang ng solusyon. Kailangan umanong maunawaan ng mga botante na gaano man kaprogresibo ang iba't ibang industriya ng syudad, ang sektor ng pagsasaka ay hindi dapat maiwan sa prioridad ng sinumang mailuluklok sa city government ng San Fernando. Sa higit 1,700 hektaryang lawak ng lupaing pang-agrikultura ng San Fernando na binubuo ng palayan at taniman ng tubo, ayon kay Rodriguez, malaki raw ang potensyal ng mga ito at hindi dapat lumiit ang nasasakupang espasyo. Paulo G. Santos, CLTV News.